Magandang araw po. Welcome po sa aking channel, Love9 TV. Patalas na 10 po. Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plano niyo ibenta pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala niyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawan ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan pa namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bahala sa marketing, sa boosting, or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bahala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Tagaytay City kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang 1,500 square meters residential lot na meron po itong old structure. Which is livable naman po. Samahan niyo po ako. Pasok po tayo. Ito po yung hallway. Papunta dito sa kitchen at dining area. Naka window grill. Ganun din po itong main door. Nandito na po tayo sa kitchen. Meron pong mga wall-mounted cabinets. Then kitchen cabinets. Naka quartz countertop. Then double stainless sink. Ito naman po yung common toilet and bath. Maayos naman po ang toilet fixtures. May vanity mirror. Naka-tiled bathroom walls. At meron po itong shower. Ito po yung first bedroom dito sa ground floor. Solid wood ang door. Meron pong sariling window. Then maayos naman ng mga pintura sa walls, naka-pin lights, malaki naman po ang espasyo, at meron po itong sariling toilet and bath. Maayos naman po ang toilet fixtures, may vanity mirror, naka-tiled bathroom wall, then meron pong shower. Ito naman po yung stairs, naka wooden staircase and handrail, then metal railing. Nandito na po tayo sa hallway. Dito po sa side is ginawa nilang storage area. Then ito po yung first bedroom dito sa second floor. Malaki naman po ang espasyo, meron pong mga pin lights ang ceiling. Okay naman ang pintura. At ito po yung toilet and bath. Maayos naman po ang toilet fixtures. Meron pong vanity mirror. Naka-tiled bathroom wall. Then meron po itong shower. Okay, labas po tayo. Ito na po yung terrace. Yan po, tunghayan niyo po yung kapaligiran. Napaka-aliwalas po. Napakasariwa ng hangin. At malamig po ang klima dito. Kasi po, nasa Tagaytay mismo itong property na to. At fully fenced po itong property. Then, meron pong malaking steel gate. At sa likod po nitong property is meron pang malaking espasyo kung saan marami pong fruit bearing trees. So, ito pong structure, maayos naman. Pati pintura, okay naman siya. Then hanggang dito po yung terrace. Kung saan matatanong mo rin yung vacant space sa likod ng bahay. Nandito na po tayo sa master's bedroom. Malaki din po ang espasyo. Meron siyang tatlong windows. Then ito po yung toilet and bath. Maayos naman ang toilet fixtures. May vanity mirror. Naka-tiled bathroom wall. At meron din pong shower. Mula po dito sa master's bedroom, ito po yung terrace kanina na tinutukoy ko sa inyo na pati dito sa likod matatanaw nyo po, pati itong driveway na napakaganda po ng tanawin. Ayan, tunghayan nyo po bago tayo bumaba.
nandito na po tayo sa dining area. Nakasya po ang 8-seater na dining set. Meron din po itong ceiling fan, pin lights, at dito po sa side na to ay may access papunta sa maid's room at covered car garage. Nakakasya po ang dalawang sasakyan. Okay, puntahan po natin ang maids and driver's quarter. Pwede po itong gawing maids room. Malaki naman ang spasyo. May konti lang na gagawin sa ceiling. At ito naman po yung driver's quarter. Meron din po silang sariling toilet. Maayos naman ang toilet fixtures at bathroom walls. At meron pong bathroom. At meron po silang sariling dirty kitchen. Meron pong wooden rack at built-in cabinet. Okay, labas po tayo. Ito po yung tinutukoy ko sa inyo na vacant lot na kung saan meron po itong mga fruit-bearing trees. Meron pong mangga, avocado, nyog, at kung ano-ano pa. Ayan po, matatanaw nyo, yung concrete fence, paikot po yan. Habang pinagmamasdan nyo po itong backyard, pag-usapan na natin ang location. Mula po Fora Mall, mga 1.5 kilometers ang distance at 2 to 3 minutes ang travel time. Kung saan kompleto na po doon, gaya ng restaurants, banks, supermarket, convenience store, remittance center, at kung ano-ano pang business establishments. Kaya napaka-accessible po nitong property na to. Mula naman po airport, ang distance is 55 kilometers, then ang travel time is 1 hour and 15 minutes. Ang daan nyo po ay Skyway, SLEX, Calax, then Tagaytay. Mula po Calax silang exit, mga 30 kilometers lang po ang distance or 35 minutes ang travel time. Okay, sa presyo na po tayo. Although pinakita ko po sa inyo tong bahay kasi usable pa naman, pero si owner binebenta itong property na lupa lang or 15,000 per square meter. Hindi na po may iwasan ng komento kasi na kasi luma na yung structure or yung bahay. Kaya para po walang magiging issue dyan sa bahay, lote lang po ang pag-uusapan natin dito. Ang lot area po nito is 1,500 square meters. Then ang presyo po is 15,000 per square meter. Kung negotiable, siguro po upon tripping mag-offer na lang tayo. Ayan po, kung may mga katanungan po kayo at gusto nyo magpa-set ng tripping dito sa property na to, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa, meron po akong Imo, Skype, Tango, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917-316-3399. Sana po naibigan nyo ang aking video presentation. Paki-like and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap nyo ay mas mababang halaga ng property or farm lot, huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin. Then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede naming ilok sa inyo. Tawag lang po kayo, usap tayo. Sa lahat mong viewers, subscriber at nagtiwala sa akin, salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi, pati pamilya nyo. Maraming salamat po.